Lakad. Tayo. Tumalo ka. Walang alinlangan. Kung narinig mo at ang mga anghel ang aking ama. Yan. Subukan mo. Mabigat bagang. Magaan na. Sundutin yung tiyan nyo. Ano? Lumambot? Oo. Hindi na masikip. Di na katulad kanina pakaramdam ko. Parang ano? Kanina kasi parang may lobo sa tiyan ko eh. Parang may lobo. Oo. Tama. Masama. Galit ka sa taong ito. Galit ako sa kanya. Bakit ka nagagalit sa kanya? Kanya. Anong dahilan? Wala na akong kinikita. Wala ka nang kinikita. Oo. Kinulam mo ba siya? O ikaw nagdarasal? Magbuhat ng nagtinda siya. Wala na akong kinikita sa tindahan ko. Wala ka nang kinikita sa tindahan mo? Oo. Naiingit ka sa kanya. Parang Oo. gano'n. Bakit ka naman naiingit sa taong ito? Dahil simula nagtinda siya. Kaya wala ka nang kinikita. Wala na akong kinikita. Yun lang. Eh ano to? Ikaw mismo nagpapadasal o nagkukulam sa kanya? Pinadasalan mo ba to? O mismo nagdarasal ka sa kanya? Para bigyan sakit. Kailan mo pa to binigyan sakit? Bago lang. Bago lang. Pwede mo siyang patawarin. Alang-alang sa aking ama na sa langit. Pwede mo siyang patawarin. Gusto mo guminhawa rin ang negosyo mo. Pwede rin gusto mong guminhawa ang negosyo mo. Oo. Gusto mong tulungan kita ng abot ng aking makakaya. Oo. Pero aalisin mong galit dito sa babaeng ito. Sige. Huwag ka na magagalit kay Lolita. Oo. Simula nagtinda lang si Lolita mo at bumagsak ang negosyo mo. Oo. Bago mo na siya binigyan ng sakit. Bago lang. Pero bibigyan kita ng basbas sa aking ama na tanggalin mo muna ang galit mo sa tao. Pero bago kita bigyan nyo, meron akong kondisyon. Bilang instrumento ng aking ama. Hindi kita sasaktan at hindi kita wala kong karapatan saktan kita. Naririnig mo ako dahil hawak ka ng aking ama ng sa langit. Ang tawag dito ay medium. Ibig sabihin, walang ginawa ang aking ama. Nasaktan ka o parusahan ka dahil pag-aari ka ng aking ama na si Kristo, na si Jesus Nazareno. Kayat ka lang niya nalisin ang kansa yung puso upang hindi ka makapasok si Satanas sa iyong kaluluwa upang hindi ka niya kunin. Kaya ganyan kakama ng Panginoon, di ba? Oo. Sige. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Pwede? Sige. Ito na lang mapapayo ko sa'yo. Huling tanong ko na to bago kita tulungan sa aking abot na makakaya. Pero meron akong isang kondisyon. Ikaw mismo ba ang nagdarasal sa kanya o pinadadasalan mo to o ikaw ang mismo nagdarasal sa kadiliman para pabagsakin o bigyan ng sakit ang taong ito? Alin sa tatlo ang sinabi ko? Ate. O pwede ba? Pinadadasalan mo siya? Oo. Magkano naman binayad mo sa nagdarasal mo? Magkano ang binayad mo sa nagdarasal sa'yo? Sa taong ito, na si Lolita Martel. Magkano ang binayad mo sa nagdarasal mo? 5,000? Binayaran mo ng 5,000? Para bigyan to sakit. Anong sakit naman ang inutos mo sa isang magdarasal o sa isang magkukulang? Para daw sa yung binigay mo sakit dahil ikaw ang may desisyon. Ang trabaho lang ng magkukulang o nagdarasal ay bigyan ng sakit ng tao pero ikaw ang magsasabi kung anong klaseng sakit. Ano para saan daw yung sakit? Matanda na ba yung nagdarasal mo? Bata pa? Babae siya, lalaki? Babae siya? Taga saan siya? Kapampangan, Tagalog, Bisaya? Kapampangan? Yun lang. Pwede bang utusan mo ang magkukulang mo na itigil na? Gusto mong turuan kita para masenso ang negosyo mo? Pero ititigil mo ang pagdarasal sa kanya. At utusan mo yung magagamot mo.
o yung magkukulam mo. Naintindihan mo na? Malapit ka lang sa kanila. Malayo-layo din. Sige. Hindi ko na to aalamin. Naintindihan mo? Una, ay ikaw ay humingi ng kapatawaran sa aking Ama na si Jesu Cristo. Pangalawa, magdasal ka sa aking Ama na si Jesus Nazareno o sa mahal na ina. Naintindihan mo po ate? Alisin mo muna ang galit sa iyong puso at inggit. Nawa Panginoong Kristo maghari sa iyo upang ibigay ng aking Ama ang gusto mo para sa paninda mo o sa pagninegosyo mo. Ano ba ang tinda mo? Hindi ko na inalam ang pangalan mo dahil marami magkakatugma mga tindahan. Ano ba to? Grocery ba to? Anong klaseng tindahan to? O ano ba to? Minista ticket ya? Ano ba tinitinda mo kung bakit siya bumabagsak at naiingit ka sa taong to? Grocery. Grocery din? Sige. Ito lang mapapayo ko sa'yo. Tigilan mo ang inggit para bigay ng aking Ama ang iyong minimikli para sa iyong pamilya. May mga anak ka na siguro, di ba? May mga apo ka na. Hindi ko na alamin ang mga nakatapo mo. Naintindihan mo na. Nawa ang Panginoong Kristo maghari sa iyo. Alisin mo lang ang inggit sa iyong kapwa, sa iyong sarili. Igalang mo ang aking katawan ng aking Ama at para ibigay niyang lahat para sa iyo. Lagi kang magdasal at humingi ng kapatawaran sa aking Ama. Yun ang pinakamabilis na sandata natin bilang mga anak ng salita. Alisin natin ang inggit sa ating puso at isipan. Nawa ang Panginoong Kristo maghari sa iyo. At ganun din sa buong pamilya mo. Naunawaan niyo po sinasabi ko ate. Sayang lang yung naligo. Tatawagin ko ang iyong magkukulam para siya ay utusan ko na alisin. At makikinig ka at utusan mo rin siya na tanggalin. Naintindihan mo na? Kasi napakinabangan niya na to. Babae ang nagdarasal. Bata pa. Sige. Kakausapin ko lang siya para tanggalin ha. Babalikan kita at kakausapin kita ulit. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus sa mga Nazareno, iilawan niyo po ang aking bibig at lalangisan niyo po ang aking bibig at ang buong pagkatao po, nawa ang Panginoong Hesus ang unat maghari sa aking buhay. At basbasan niyo po ako ng inyong mapagpalang kamay upang magkaroon ako ng kapangyarihan na makatawag ng mga nilalang, ng mga masasamang espiritu o ano nagpapasakit ng mga espiritu sa katawan ng lupang ng taong nito. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo ang taong nananakit, ang nagdarasal dito, kilulita mo ate. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoong Kristo sa pangalan ni Jesu Kristo, sa pangalan ni Jesus. Gusto kitang makausap sa pamamagitan ng isipan ko. Amen. Ikaw, magkukulang na batang babae na sinasabi ng isang inutusan sa iyo. Gusto kitang makausap sa pamamagitan ng telekinetic power o gusto kitang makausap sa pamamagitan ng isipan ko. Pwede ba kitang makausap? Pwede ba kitang makausap? Inuutusan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo at nakikinig ang taong nag-utos sa iyo ng 5,000. So pwede bang tanggalin mo ang dasal na nilagay mo kay Lolita Bortel? Naiintindihan mo na? Saan ka ate? So, San Jose Lab. Taga San Jose ka? Oo. Bata ka ba? Oo. Ilang taong ka na? Magdarasal? 35. 35 years old ka lang? Magkano binayad sa'yo ng isang tao? Alam ko na kung magkano. Pag naghamali ka ng salita, magkano ang binayad sa'yo? 5,000 lang. Naririnig mo ko, di ba? Oo. Sa araw nito, ikaw 35 years old at hindi na kita tatanungin, babae ka, di ba? Oo. Anong ginagawa mo sa araw na ito? Sa araw na ito, anong ginagawa mo? Nasa bahay. Nasa bahay ka ngayon. Sinong kaharap at kausap mo sa araw na ito? Sino ang kasama mo? Wala. Anong ginagawa mo sa loob ng bahay nyo? Wala ka lang mag-isa. Mag-isa ka lang sa loob ng bahay nyo ngayon. May anak ka na ba? 35 years old. Magkukulang pa ba? O magdarasal ka lang? Sagutin mo ang tanong ko. Siguro naman sapat ni 5,000. Kailan mo pa ito inimpisahan sa pagdarasal? Ate, kasing tagi sa'yo at gusto kitang makausap. Hindi ka rin makakataka sa utak ko.
Kinakausap kita sa mental telepathy ko, kaya kita nakakausap at nakakapag-usap tayong dalawa. Pwede ka magsalita kahit mahina lang, malakas ang response sa aking utak yun. Sige. Anong klaseng dasal, pampaano to? Kailan mo pa to dinadasalan? Ate, kailan pa? Isang taon mo na siya pinapadasalan. Isang taon mo na siya dinadasalan. Bali, magkano binayad sa'yo? Magkano binibigay? 5,000. Nakakailan 5,000 ka na sa isang taon? 5 beses. 5 beses na sa isang taon 5,000? Wala, hindi ko wala. Para saan yung dasal ang ginagawa mo sa taong nito na si Lolita Mortel? Para pampano yung ginagawa mong dasal? Pampano? Magkasakit siya. Ano ba itong taba ng katawan nito? Tabang hangin lang ba to? Sadyan. Sa tiyan, binigyan mo sakit. Anong klase nilagay mo dyan sa loob ng tiyan ng babaeng ito? Kinakausap kita sa mental telepathy ko. Ayaw kitang makunik kung nasaan ka. Dahil sa gusto mo, mapipilitan kang kausapin mo ako bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Pangano nilagay mo sa loob ng tiyan? Para lumaki ang tiyan niya. Oo nga, akala ko nga, buntis to eh. 35 years old ka lang, may anak ka na. Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? 2. Babae, lalaki? Anong anak mo? Babae ba o lalaki? O peras na lalaki o peras babae? Anong panganay? Babae o lalaki din? Lalaki ang panganay. Bata pa yung anak mo kasi 35 years old ka pa lang. Ilang taon na yung panganay mo? 18? May apo ka na? Wala pa. At may yung asawa mo, may asawa ka pa o wala na? Ano naman ang kinamatay ng asawa mo? Namatay ba siya o pumunta sa ibang tao? Hindi siya umuwi. Pumunta siya sa iba. Paano mo naman? O sige, ipapas natin yon. Personal mong buhay yun. Wala kaming karapatan doon bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Paano ka natuto sa pagdarasal? Sino nagturo sa'yo? Ang kan mo? May nag-aral ka lang ba? O may nagturo sa'yo ng personal? O gusto mo lang matuto kaya ka nagpaturo? Etc. Ano yung nagturo sa'yo? Babae, lalaki? Kamag-anak mo ba siya o hindi? Kamag-anak mo? Ano siya? Bisaya, Tagalog, Kapampangan? Taga rito lang siya sa Pampanga? Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Taga San Jose ka. Taga saan yung nagturo sa'yo sa Pampanga? Malawak ang Pampanga eh. Taga saan? Andun. Malapit din sa San Jose. So, sige, alisin na natin yan na. Alisin mo lang yung dasal dito. Nakikinig sa'yo yung kinausap ko na to. Yung nag-uut, yung nagbabayad sa'yo ng 5,000. Siguro naman, nakalimang 5,000 ka na sa isang taon. 5 peraso na, nakamalaking halaga na rin yun. Pwede bang ititigil mo to? O pwede bang ititigil mo? O pwede bang ititigil mo? Mismo ay nakikinig yung taong nag-uutos sa'yo. Magsalita ka dyan sa loob ng katawan nito. Sabihin mo sa kanya na itigil na ang pagdarasal. Pag ayon sa gusto mo, mismo akong puputol sa ginagawang paghihirap sa taong ito. O pwede? Naririnig mo ba ako? Naririnig mo ako? Hindi mo ititigil. Ititigil mo hindi. Ititigil mo. Oo. Ititigil mo hindi. Ititigil na. Di ba sinabi ko sa'yo, 2 daliri lang ang gagamitin ko sa'yo. Hindi mo napapansin. Kaya kong i-connect ang lahat ng kapangyarihan ko sa dulo ng daliri ko na hindi nyo napapansin. Hindi nyo pa ako kilala, tandaan nyo. Pero hindi kami nagpapakilala. Naiintindihan nyo? Ang aking ama ko lang ang pinapakilala ko na si Jesus Kristo. Naiintindihan mo? Daliri lang yan nakatutok sa'yo at wala akong kuko. Kahit katiting, hindi ako nagpapahaba ng kuko. Pero kaya kong lagyan ng kapangyarihan yan sa pamamagitan ng mental telepathy ko.
Kaya kong ikunik lahat ng kapangyarihan ko sa isang daliri ko lang. Naiintindihan mo? Oo. Ipinapatigil na mismo ang nag-uutos sa'yo. Mas makinig ka sa kanya. Hindi na siya at hindi na siya magbabayad sa'yo. Naiintindihan mo na? At wala ka na makukuha ang pera sa kanya. Ititigil mo, hindi. Titigil ko na. Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Alas! Itapon. Itatapon mo, hindi. Tanggal. Dalawang kamay. Ang gamitin mo. Wala ka nang ititira kahit katiting sa kanya. Naiintindihan mo na? Tanggalin mo. Itapon mo yan. Pati yung pamamanggal, ang pamatatabaan niya ng katawan, kalasin mo. Isang tao mo na to, tama na. Naririnig kita at naririnig ka rin ng tao na nag-uutos sa'yo. Hindi lang kayo makakunik masyado dahil mawawala ng hininga ang taong ito pag pinakunik ko siya sa'yo. Hindi ko rin, wala siyang kakayahan sa mental telepathy o sa spiritual ng gano'n. Sige. Alas, tanggalin mo lahat. Buong katawan niya, linisin mo lang, hindi lang ang tiyan. Tanggalin mo. Itapon at tama na. Sa araw na ito ay hindi naman kita sasaktan. Naiintindihan mo ako, ate? Naiintindihan mo ako, ate? Oo. Sige. Wala ka naman asawa at iniwan ka ng asawa mo. Ikaw ang nagsabi, hindi ako. Pero hindi ko alamin yun dahil personal mo buwan. Kaya ko rin alamin yun kung totoo, sinasabi mo. Siguro naman sa 18 ng taon ng anak mo ay kaya niya nang mabuhay at magtrabaho, di ba? Sa araw na ito na sa loob ka ng bahay, sige, kalasin mo. Matagal mo na ito ginagawa at nagpaturo ka sa angkan mo, kalasin mo na. Wala na siyang ibabayad sa'yo, tandaan mo. Ang aking ama magbibigay ng kaginhawaan sa nag-uutos. Naintindihan mo na? Naintindihan mo? Opo. Sige, kalas. Ubusin mo lahat yan. Tapon ang itapon. Ubusin. Wala kang ititira kahit katiting. Lahat. Ubos. Tama na. Marami ng 5,000 natanggap mo siya sa isang taon. Siguro naman kahit pa paano napakinabangan mo na ang iyong kakayahan sa panalangin. Naintindihan mo? Hindi na rin siya magbabayad kahit katiting. Huwag mo nang dadasalan si Lolita Porter, naintindihan mo? Naintindihan mo? Oo. Sige, kalas. Lubos. Pero pa wala na. Wala na. Meron pa. Kalasin mo pa. Marami pa. Kalas. Itigil mo na to, ha? Sige. Hindi na siya magbabayad, naiintindihan mo? Wala ka na rin matatanggap na bayad sa kanya. Kaya itigil mo na to dahil wala ka ng pag-asa. Ibig sabihin, wala ka ng pera, naiintindihan mo? Wala naman atraso sa iyo ang taong ito, naiintindihan mo na? Kaya ka lang naman nagtatrabaho dahil mayroong binabayad na 5,000. Naiintindihan mo na? Hindi ko na alamin ang pangalan mo at hindi ko na rin naalamin ang taong nainggit dito sa kapwa nito na tao rin. Tao ka rin, naiintindihan mo? Pag-aari pa rin kayo ng aking ama. Humingi kayo ng kapatawaran at magpatawad kayo sa inyong nagawang mga kasalanan sa aking kapwa-tao ninyo. Naiintindihan niyo na? Dahil kayo ay pag-aari ng aking ama, walang sino man dapat ang maghari sa inyong puso, pagkus lamang ang nag-iisa na tagapagligtas na si Jesucristo. Naiintindihan niyo po? Maraming salamat at kalsin mo yan at ako nang bahala sa mga natitira. Yan pa, wala na. Meron pa, wala na. O, kalas.
Meron pa, wala na. Naririnig mo ako. Huwag mo nang ulitin to. Naintindihan mo na? Ikaw na nagagalit at naiingit dito kay Lolita Morte. Pakinggan mo ang sinasabi ko. Makakakamit ka na ngayon sa akin dahil hawak ko na yung dalawang kamay nito. Ito ay parang antena sa inyo. Naintindihan niyo na? Hindi niyo ako maririnig. At maririnig ko kayo kasi hindi niyo ako maririnig. Hanggang hindi ko inahawakan ang katawan lupa nito para makakunik kayo sa mental telepathy ko. Naintindihan mo sinasabi ko sa iyo. Tigilan mo ang pag-iinggit sa taong ito. Ang Panginoong Kristo ang dapat maghari sa iyo. Kung siya ay umaasenso, may dahilan ang aking Ama dahil hindi mo rin napansin o nakita sa taong ito dahil hindi mo naman ito kasama siya mula't bata. Kung anong sakripisyo rin ang dinanas niya bago niya napagtagpi-tagpi ang lahat ng hirap na naranasan niya bago siya nakaranas ng kaginawaan ngayon. Naintindihan mo na, ate. Ang pakiusap ko lang, kung ikaw ay nakaranas ngayon ng paghihirap, sinubukan ka ng kalaban mo na si Satanas na kunin ka niya at magalit. Pero ito ay kapalit ang kaluluwa mo. Ang aking Ama pa rin ang dapat maghari sa iyo para ibigay niya ang nararapat para sa iyo dahil ito ay nakakabuti para sa iyong pamilya. Naintindihan niyo po? Tanggalin mo ang galit sa iyong puso at kaluluwa. Tuturuan kita at nawa ang aking Ama na maghari sa iyo. Tanggalin mo lang ang galit sa taong ito at gamitin mo siyang inspirasyon sa kanyang pagsisikap sa kanyang buhay o hanap buhay. At nauna ka naman sa kanya, siguro naman mas kilala ka pa sa kanya kaysa dito sa taong ito, di ba? Naintindihan mo ko? Ibigay mo para sa aking Ama ang sa kanya. Hindi ko alam kung ano man relihiyon mo, bahala ka sa buhay mo. Ang akin lang, ibigay mo ang para sa aking Ama na ikaw po. Yun ang ibigay mo. Hindi ko sinasabing ibigay mo ang lahat ng ari-arian o kita mo sa aking Ama na bukal sa iyong puso at ibibigay niya para sa iyo. Naintindihan mo? Tumulong ka sa iyong pamilya at kapwa. Naintindihan mo na? Alisin mo ang galit sa iyong isip at puso. Nawa ang Panginoong Kristo ang maghari sa inyong buhay at magpasawalang hanggan. Naintindihan mo, ate? Ibibigay ng aking Ama. Basta't manalig ka lang sa Kanya. Tanda mo, bitawan mo si Satanas. Tama na yung 5,000. Sayang din yun. 5,000. Nahihiya ka sa sarili mo kahit hindi mo sinabi sa akin, di ba? Hindi ka ba nang hinayang sa 5,000? Kung ito ay pinampuhunan mo sa iyong negosyo, sana merong laman ng iyong tindahan. Naintindihan mo na? Maraming salamat sa iyo, ate. Huwag ka mag-alala. Babantayan ka ng iyong guardian angel at ng mga anghel ng Panginoon Kristo. Tumawag ka lang sa aking Ama at naririnig ka niya ito sa araw nito. Naintindihan mo na? Humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama ng bukal sa iyong puso at pakikinggan ka niya. Naririnig mo ako? Tumawag ka sa aking Ama at humingi ka ng kapatawaran sa kanyang katawan at ganun din sa tao binigyan mo ng sakit. Salamat. Naintindihan niyo na po. Huwag niyo nang gagawin to. Pagbibigyan kayo ng aking Ama dahil mahal na mahal niya kayo. Ayaw niya kayo mapunta sa impyerno. Ikaw magkukulang. Naintindihan mo, sinasabi ko itigil mo na to at hindi na siya magbabayad sa'yo. Tama na. Salamat. Pakawalan siya, magnitiko. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesucristo, sa pangalan ni Jesus Nazareno. Amen. Tinatawag ko sa espiritual ang kaluluwa nito at bumalik ka na sa iyong katawan lupa. Amen. Lumilat ka. Uminom ka muna ng tubig. Kalahati lang. Tama natin. Ipagpag mo muna yung kamay mo. Ngayon, idiretso mo ulit yung kamay mo. Tingnan mo yung kamay ng nanay mo. Pantay na. Sobrang pantay, di ba? Kanina, ganyan kahaba. O ngayon, sobrang pantay na, di ba? O. Kahit dito sa dulong-dulo na natin kunin, o, di ba? Pangalawa, pangatlo, pang-apat, o, di ba? Pantay. Ngayon, tatanungin kita. Oo, hindi lang, bahala ka. Huwag ka lalapit sa camera. Hindi ko pa ito nadadasalan na lang mo. Nasaan ang espiritu at diwa mo? May nakikita ka ba liwanag? Etc. Ano liwanag? Ano?
Pakilaksa mo, te. Ano siya? Ulap. Ulap. Liwanag na parang ulap. Oo. Nasaan ka sa ulap? Nakasakay ka ba? Nasa gilid ba yung mga ulap mo, etc.? Nasa gitna ako. Ano yung mga ulap? Talagang ulap talaga siya. Oo. Pero may nakita ka ba nakasakay sa ulap o wala? Wala. Nakaikot lang sa'yo sa ulap. Wala kang nakikita o nararamdaman sa likuran mo na nakahawak sa'yo? Meron. Sino? Si Yeso Cristo. Si Jesus Cristo? Oo. Nasaan? Nasa likod ko siya. Anong ginagawa niya sa'yo? Nakaano siya sa akin ganun. Sa likuran niyo? Oo. Anong sabi niya sa'yo? Manaan daw ako. Manalig daw ako sa kanya. O, kita mo, ba't ka umiyak, te? Hindi ko alam. Dahil inalis na ng Panginoon Kristo ang lahat ng negatibong lahat na sa loob ng katawan mo. Kita mo yung tiyan mo, lumitit ng konti, oh. Lumimpis. Kanina parang kang buntis. Ngayon, may nakita kang mga taong nagagalit sa'yo. Hindi ko alam. Bahala ka. Kung may tao ka ba nakita, maligno, etc. Ano? Wala. Basta na ano ko, maliwanag. Narinig niyo po yon? Nakita niya daw ang liwanag sa gilid niya, yung parang ulap daw. Nakita niya ang Yesu Cristo, Panginoon Kristo, pero hindi niya talaga makikita yon. Nasa likuran niya at nararamdaman ng aura at espiritu natin. Yun ay dakilang na tagapagligtas ng sanlibutan. Ibig sabihin ng Panginoon Kristo yun. O sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Anong pakiramdam mo sa sarili mo ito? Medyo guminawa. Kasi kanina, masikip yung tiyan ko eh. Masakit yung tiyan niya kanina. Masikip. Ay, masikip. Parang, Lumulub. paano hindi sisikip mo? Parang kang ginagawang botete. 5,000, 5,000, 5,000. Lumolobo. Maswerte ka. Lakad. Tayo. Tumalo ka. Walang alinlangan. Kung narinig mo at ang mga anghel ng aking ama. Yan. Subukan mo. Mabigat bagang. Magaan na. Sundutin yung tiyan nyo. Ano? Lumambot? Oo. Hindi na masikip. Di na katulad kanina pakaramdam ko. Parang ano? Kanina kasi parang may lobo sa tiyan ko eh. Parang may lobo? Oo. Wala na ngente. Tingnan mo yung daliri mo. Kanina sobrang haba talaga. Doon. Sa yan. Di ba? Dito na natin kinuha sa original, di ba? Opo. Kanina hindi ko makuha dahil sobrang haba. Haba ng kaliwa. Ginagawa kang bondat. Bondat. Okay na po. Salamat po. Thank you.